mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Susubukan kong intindihin. Kasi ayokong mawala ka. Hi DJ Rocky. Year 2018. Nung una kitang napakinggan. Pero ngayon lang ako nagkalakas ng loob na sumulat sa iyo. Itago mo ko sa pangalang Kijo. I'm 20 years old. Graduate na ng college. Ito ang aking secret file. Alam ko na maraming magtataka kung bakit graduate na ako ng kolehiyo sa edad na 20. Nag-jump ako ng ilang taon kaya napaaga akong magkolehiyo. Kaya ito ako ngayon. And by the way, meron akong 11 kaibigan. At isa sa kanila ay babae. Siya rin ang pinakabata sa amin. Kilala ko na siya simula bata pa lang. Dahil magkaibigan ang lolo niya at ang lolo ko. Mas bata siya sa akin ng 2 taon. Sa Canada kami unang nagkita. Nung nag-5 taon siya, umalis sila ng buong pamilya niya dahil namatay ang lolo niya. Ilang taon na rin kaming hindi nagkita pero kahit kailan, hindi siya nawala sa isip ko. Tumungtong ako ng grade 4. Kinailangan na naming umuwi ng Pilipinas. Ako lang at ang lolo ko ang magkasama dahil may importanteng trabaho ang mga magulang ko. Nung dumating kami sa Baguio, sa bahay ng lolo ko, hindi ko akalain na makikita ko ang taong matagal ko nang hindi nakikita. Sa panahong yun, alam ko sa sarili ko na baka hindi na niya ako kilala. Dahil ilang taon na rin naman ang lumipas. Pero laking gulat ko nang kumatok siya sa bahay namin. Inaya akong maglaro. Natuwa naman ako. Dahil sa kanya, nakilala ko rin ang iba pa naming kaibigan. Lumipas ang 1 taon, mas naintindihan ko na ang tunay kong nararamdaman para sa kanya. Nahulog ako sa kanya dahil sa pagiging masiyahin niya. Siya lang yung taong nakikita ko kung paano ako tratuhin ng tama. Nakikita niya yung vulnerabilities ko. Kung paano ako nasasaktan sa pagtrato ng nanay ko sa akin. Siya rin yung yumakap sa akin noong mga panahong sinabi ng nanay ko na sana hindi na lang ako nabuhay. Alam kong mali. Dahil kaibigan ko siya pero inamin ko pa rin sa kanya ang nararamdaman ko.
Akala ko hindi niya ako maiintindihan. Pero mali pala ako. Dahil na-reject na rin naman ako. Months pass, hindi nagbago ang pakikitungo namin sa isa't isa. Masaya na ako sa ganun. Hanggang sa tumungtong siya ng grade 4 at umamin siya sa akin na gusto niya rin ako. Ang saya ng nararamdaman ko noon. And since bata pa kami, we decided to take it slow and wait for the right time. Masasabi ko na yung relationship namin ay more than friends at masaya na ako sa ganung setup namin. Wala kaming pinagsabihan ni isa sa mga kaibigan namin. Dumating yung araw na kailangan namin bumalik sa Canada. Nagkasakit ang mom ng daddy ko. That time, wala na kaming communication. So, wala akong way of telling her na aalis na kami. Umalis kami ng Pilipinas na hindi ako nakapagpaalam sa kanya. Masakit para sa akin kasi baka isipin niya na iniwan ko siya. Pero wala akong magagawa. Months passed. Wala akong balita sa kanya. Umabot ng taon, hindi ko na talaga kinaya. Year 2019, bumalik ako ng Pilipinas with my father's consent. Wala namang paki sa akin ng nanay ko. Grade 7 na siya nung panahong yun. Lumipat na rin sila ng bahay, kaya akala ko, hindi ko na siya makikita uli. Then summer came. Nakita ko siya kasama yung lola niya. Naglilinis sa bahay nila, katabi ng bahay namin. Ibang saya ang nararamdaman ko. Sinubukan ko siyang kausapin, pero ang sabi niya lang ay, sana di ka na bumalik. Nasaktan ako, DJ Rocky. Pero kasalanan ko naman eh. Kaya gumawa ako ng paraan para maibalik yung dating kami. Araw-araw, sinusundo ko siya sa school nila. Pabor na rin para sa lola niya. Ilang buwan din ang itinagal ng panlalamig niya sa akin. Hanggang sa tuluyan ko na rin siyang napalambot. Niligawan ko siya. Inabot ng ilang buwan bago niya ako sinagot. Masaya kami. May mga panahon na hindi kami nagkakaintindihan. Pero hindi ko siya matiis. Kaya kahit hindi ko siya kasalanan, ako na lang din ang hihingi ng tawad. Sa panahon na magkarelasyon kami, dun lang din nalaman na hindi maganda. O dun ko lang nalaman na hindi maganda ang relasyon niya sa pamilya niya. Kaya mas pinili niyang manatili kasama ang lola niya. Na-diagnose pala siya ng depression. Dahil doon, mas gusto ko na protektahan at mas mahalin siya. Fast forward to January 27, 2020. Nagkaroon kami ng malaking problema na umabot sa sagutan. Umalis ako sa bahay. Nakipag-inuman ako sa mga kaibigan ko. At merong aksidenteng nangyari. Nagising ako sa hotel, sa tabi ng babaeng hubad. Ilang minuto akong natulala sa nakita ko. Nung na-realize ko ang nangyari, agad akong umalis sa lugar na yon. Pinuntahan ko ang girlfriend ko. Bala kong sabihin sa kanyang nangyari pero pagdating ko, agad niya akong niyakap. Agad na humingi siya ng tawad sa nangyari at sa mga nasabi niya sa akin. Nanigas ako sa kinatatayuan ko dahil kita ko talaga yung pagsisisi sa mga mata niya. Hindi ko kayang saktan yung taong yun. Kaya mas pinili ko na lang na itago ang mga nangyari. Dahil hindi kaya ng konsensya ko. Na masaktan pa siya lalo. At kahit na inuusig ako ng konsensya ko, nalimutan ko rin naman ang nangyari pero nandun pa rin yung guilt sa akin. Fast forward, March 3, tumawag siya sa akin. Nakikipaghiwalay. Gumuho ang mundo ko nung panahong yun. Agad akong pumunta sa kanya. Hindi ko alam yung mararamdaman ko nung nakita ko siyang parang wala sa sarili. Nilapitan ko siya at pilit na niyayakap. Nasasaktan ako kasi nung tiningnan ko ang mga mata niya. Para bang wala na itong kislap. Walang saya pag tinitingnan niya ako.
Hindi niya ako sinaktan o pinagsalitaan ng kung ano. At yun yung mas nagpakirot ng puso ko. Yung pangako ko na poprotektahan ko siya at hindi sasaktan, sinira ko rin eh. Lumuhod at nang magkaawa ko sa kanya na pakinggan ang paliwanag ko pero binigay niya lang sa akin ang cellphone niya. Pinabasa ang message nung babaeng nagalaw ko. Ito ang hindi ko makakalimutan dahil ito talaga ang gumulo sa isip ko. Your boyfriend got my daughter pregnant. Tiningnan ko siya sa mga mata niya. Nagmamakaawa ko at umiyak na ako. Pero ang sabi niya lang ay, umalis ka na. Please, tama na. Yun ang huli niyang sinabi bago niya ako iwan sa lugar na yun. Simula noon, walang araw na hindi ko siya pinupuntahan sa school nila. Pero isang linggo din siyang hindi pumasok. March 10, pinabalik ako ng Canada. Dahil nalaman na ng mga magulang ko ang nangyari. Nagalit sila pero wala na rin akong pake. Dahil isa lang naman ang nasa isip ko eh. Ang taong mahal ko. Hanggang sa nagka-pandemya, na-stuck ako sa Canada, wala kaming communication. Binlock niya ako sa lahat ng account niya. Kaya tanging sa mga kaibigan lang namin ako nakakahingi ng impormasyon tungkol sa kanya. Nung tumungtong ako ng 18, ikinasal ako sa babaeng nabuntis ko. Wala akong choice dahil yun din ang gusto ng mga magulang ko. November 3, isinilang ang bata. Minahal at inalagaan ko yung bata dahil walang paki sa kanya yung nanay niya. At ayokong lumaki siya na gaya ko na kulang sa pagmamahal ng magulang. Feb 20, 2022, na-divorce ko ang asawa ko. Nakuha ko rin ang legal custody sa anak ko. Sa rason na baliw na ang nanay niya. After ng mga nangyari, mas pinili kong umuwi ng Pilipinas at tumira sa bahay ng ipinamana ng lolo ko sa akin. Lahat ng naiwan niya ay sa akin napunta. Kaya hindi na rin naman ako nahirapang magsimula uli. Dahil malaki-laki ang naiwan niya, kasama ang ilang negosyo niya. July 25, nagkita kami uli ng babaeng mahal ko sa birthday ng tropa namin. Maraming nag-iba sa kanya. Lalong-lalo na ang aura niya. Yung kislap ng mga mata niya. Right at that moment, alam ko na wala na yung dating minamahal ko. Months passed by, na magkakasama kaming magtotropa. Nakasurvive kami ng hindi nag-uusap. Pero halatado ng iba, yung conflict naming dalawa. Hanggang sa isang araw, sinugod ako ng isa sa mga tropa namin. Hinayaan kong bugbugin nila ako pero pinigilan din namin sila. At ang sabi, gago ka. Tol, tropa yun. Bakit mo ginanon? Bakit siya pa? Hindi ko sila nilabanan dahil alam ko naman yung pinanggagalingan nila. Hinayaan ko hanggang sa kumalma sila. Saka lang ako nagpaliwanag. Nakinig naman sila pero alam ko na nandun pa rin yung galit. Nasabi ko rin sa kanila na mahal ko pa rin si Jay. Mahal na mahal ko siya. Pero alam kong imposible nang mapatawad niya pa ako. Sa kanila ko rin nalaman na mas lumala ang mental condition niya. Natalam ko sa sarili ko na ako ang dahilan kaya mas ginanahan akong ituloy yung pag-aaral ko ng psychology para matulungan siya. Gumawa ang tropa ko ng paraan para makapag-closure kami. At salamat naman sa Diyos, napapayag nila si Jay. Nilakasan ko ang loob ko para maipaliwanag sa kanya ang totoong nangyari. Iyak ako ng iyak habang nagpapaliwanag sa kanya. Umiyak na rin siya. Lahat ng mga sinabi niya ay tumatak sa isipan ko. Bakit di mo sa akin sinabi agad? Kilala mo naman ako eh. Susubukan kong intindihin kasi ayokong mawala ka. Bakit tinayaan mo pa na sa iba kong malaman? Halos madurog ako nung malaman ko yun. Hinintay ko na i-deny mo pero totoo pala. Hindi mo alam kung gaano ako naghirap nung malaman kong ikinasal ka na sa babaeng yun.
Ayoko nang masaktan pero mahal pa kita kaya sobrang sakit pa rin naramdam ko yung sakit sa bawat salitang lumalabas sa bibig ko ngayon. At dahil doon, niyakap ko na lang siya. Wala akong masabi. Alam kong masakit talaga. Tumagal kami sa ganung posisyon hanggang sa kumalma siya. Sinabi niyang hayaan ko na lang siyang mag-heal. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi ayoko eh. Kaya hiniling ko sa kanya na bigyan pa ako ng isang pagkakataon. Hindi siya sumagot ng oo o hindi. Kaya ginawa ko na lang. Ilang buwan din na nahirapan akong ibalik yung dati niyang sigla. Pero hindi rin nagtagal. Nagsimula na rin niya akong kausapin uli. Nakilala niya yung anak ko at masaya ako na magandang turing niya sa anak ko. Ang gaan na bumabalik na kami sa dati kahit magkaibigan lang. Akala ko okay na. Pero mental health naman niya ang kalaban namin. Ilang beses niyang sinubukang magpakamatay to the point na tumalon siya mula 3rd floor ng bahay ng lola niya. Thankfully, hindi naman malala ang nangyari sa kanya. But then naglalaslas siya. At kung ano-ano pang pwedeng ikamatay niya yung ginagawa niya. Tumagal ng ilang buwan na ganun siya pero unti-unti siyang umaayos. Hanggang sa normal na uli. Masaya na palagi. January 2, 2024. Nakatanggap ako ng mensahe galing sa isa sa mga kaibigan namin. Mensaheng nagpaguho sa buong buhay ko. Ilang minuto akong nakatunganga sa kung saan. Hanggang sa may matandang nagtanong kung ayos lang ako. Agad-agad akong nag-drive papunta sa ospital kung nasan siya pero huli na pagdating ko kasi wala na siya. Nakatitig ako sa mukha niyang walang buhay. Kitang-kita ko yung marka ng lubid sa leeg niya. Hindi ko na malaya na bumagsak na yung katawan ko sa sahig at napaluhod na lang ako. Walang luhang lumalabas sa mga mata ko kahit gusto kong umiyak. Nagbigti siya sa mismong kwarto kung saan kami nag-uusap tungkol sa kung gaano kami kasaya. Bakit mo yun ginawa, mahal? Yun ang tanong ko sa kanya. Nung araw ng burol niya, wala akong ibang ginawa kundi manatili sa tabi niya kahit wala pa akong tulog. Tuwing walang tao, doon lang ako umiiyak, sumisigaw ng pagkalakas-lakas. I kept telling myself na kasalanan ko. Inaayos ko na yun, nandito na ako eh. Nangako ka naman. Sabi mo okay ka na. Ang saya-saya mo, sabi mo sinabihan mo pa ako na I love you. At panghuling beses ko na palang maririnig yun. January 8, 2024, araw ng libing ni Jay. Umalis na ang lahat pero nandun pa rin ako kahit umuulan na ng malakas. Inabot ako ng gabi hanggang sa mga guard na mismong nagpaalis sa akin. At hinahanap ka ni Ace, yung anak ko, anak natin. Hindi ko alam kung anong sasabihin sa kanya kasi miss niya na raw yung mommy niya. Miss ka na ni Ace, miss na kita. At hanggang ngayon hindi ko pa rin alam kung anong sasabihin kay Ace. Kaya mahal kung nasan ka man. Alam kong mas masaya at payapa ka na dyan. Palagi mong pakatatandaan na mahal kita. Sana magparamdam ka kahit sa panaginip lang. Muli, ako si Kidjo. At ito, ang aking secret file.